Kami lang ba, kabaluyan. Manluyos-luyos kami sana sa wala lang ulat ang pinagawa ni. Wala na nang Facebook ya kanan niya may Chinese. Chinese food amay soup dumpling amay no nilawan mo kanan niya amay naukis-ukis sa ngaras mo patang mo. Mana ini amay chin ma konto mana Pistingan sumangan. Ay ama maikin paborito min na kakanan ng Kuya Leonardo yung Rosario nun sama nung wala kami China. Maikin soup dumpling. Xiaolong bao tawag ka. Para ini Chianma. Jada asing guru Laos for the San Fernando. Yung entrance ko yan. Di man, masukin, transport pagili guys. Trans ng Chianma. Magkapalingo, Angel's Pizza. Saan? Angel's Pizza to eh. Ito yung Chianma. Saan ang daan? Ito dito? Ay dito. Parang ikuan natin. Duara magkapalingoy kinda. May settings na mata mga order. Kita na niya. Alam to. Kinda tagot. Yan. Wala nang kula lang ba may yan. May paborito min na so may paborito min kumado at ramen na may laksa noodles. Laksa noodles. Kasi nga walay gatatuya noodles. Tataya walay curry to. Ano lang pa sa sawang. Bayak ya ako ang kataway ikin Xiaolong bao. Kini 2014, 2015 ni man 10 years la, 9 years la. Masami ya, masami. Makapuldak la ba yan no may mga kasa. Ay may una may laksa para sa laksa. Ani may kin Xiaolong bao. Isa nang na ikan blueberry steak na naman ito sa akin carrot cake kailangan nga na takibunan kailangan nga yung takibunan lupa to ako video ay sarilik bala na ni tanong na ni this pag kayo kasi nga nasakita un kami ni yan ang may alaga lang tayo agi ko ni Xiaolong bao naanitan Xiaolong bao tatawag ko kan Bansasyok agi ko kaya may magkapuy-kapuy kan mangan napulda kay ngaros mo nokisukisa yun naman ni Cox tatanin tayo bangata kayo pa nga na Xiaolong bao kaya no na ukis-ukisay ngaras yun mga kayo ano hindi so yun tinamukal yan siya ngaras yun tudas yun ay so panangan na Xiaolong bao sekuan jaay kargawin jaay ganyo turukun turuk yun papuayo may sabaw to ni man wala sabaw to may sabaw to kasi no agyo tinurog inyo naluya kay ngaras yun ano 9 years ako kapangan niya
sabaw to ini. Ini masam samit. Tikin makin sinuksuk to amin akin. Yan, sinuksuk to amin akin. Inusinti asawat. Jadi kinuha mo amin tayo tuyo ay. Jadi tembang pula. Okay, ito ito ay. Tuyo. Kana isa tanay pinanabas mo diyan. Kaya kumagduan sa ulumbaw ko. Ano yung turo kong kulama? Singa balut manaya. Singa balut. Supon mo. Arayo niya agad mahilig ang magkakargatan ng ikatan. Katawan. Masami. Ninong tinikoks. Coks. Pepsi manaya. Masami. Pawil-pawilan nyo yan kin. Sabi yung Chinese food. Tawa mika lulaya. Mika lula. Gali sipa. Turog-turogan. Hanggang mo sabaw. Kami. Taulong bau. Sili si Bana sa wag ni pananaw. Ano? Diba to? Ako pagkatawa. Regreso pinto. Beauty to. Kuya, sa labas kami. Ay, luwang to. Kita. Ay, huwag na. Nagawa rin. Ako kaya. Ano, turok-turok. Turok-turok. Paway may sabaw to. Sansuk-suk na singa balot. Sayang may sabaw to ni. Ulumbaw. Soup dumpling sa English. Ulang. Leo masami. Ini ba kamay? Kami nandito. At makapansalita at kinalingwan natin yung kinto yung bagat. Let's submit. Okay. I love you. Katawan na yan. Cooks na ilang cooks. Ini naman.